Kamusta sa lahat at maligayang pagdating sa Tanks Animex Recap. Sa sandaling ito, naghahanda na ang grupo ni Lupi na pumunta sa Skypia para hanapin ang Golden City sa pamamagitan ng pagsasalaysay ni Cricket. Sa hindi inaasahang pagkakataon, ninakaw ni Bellamy ang lahat ng ginto ni Cricket, kaya nagpasya si Lupi na kunin ang ginto para sa kanya agad na tumakbo si Lupi sa bayan upang hanapin si Bellamy, na ginawang mababa ang tingin ng lahat ng kanyang mga nasasakupan kay Lupi, dahil ang kanyang bounty ay 30 million belly lamang, habang si Bellamy ay wanted ng 55 million belly. Nakapagtataka, natalo ni Lupi si Bellamy sa isang suntok lang, na ikinagulat ng lahat at nagtatanong, saan kayo patungo, straw hat, paakyat sa langit. Sa sandaling ito, napagtanto na lang nila na ang bounty ni Lupi ay 100 million belly, kaya kinuha niya ang ginto para ibalik kay Cricket at nagsimulang umabante sa Skypiea. Sa puntong ito, matagumpay na nakasulong ang mga tripulante ni Luffy sa Sky Island na nagpapasaya sa lahat sa pagkakaroon ng Skypiea. Kaya agad na bumaba ang grupo ni Luffy para tuklasin ang islang ito. Biglang natuklasan niya ang isang malaking kalabasa at kinagat, nawalan siya ng ilang ngipin. Bigla silang nakakita ng isang batang babae na may pakpak na parang anghel, kaya lumapit ito para batiin sila at pinakilala ang sarili bilang si Conis, isang residente ng islang ito. Nagpapailot din ang kanyang ama sa isang maliit na bangka, nagmamadaling pumasok. Sa hindi inaasahang pagkakataon ay nabangga siya sa puno. Sa puntong ito, ipinakilala na rin niya ang kanyang sarili bilang pag-aya. Nangongolekta sila ng mga pananim dito. Para naman kay Nami, curious siya sa kanyang maliit na bangka, hindi niya maintindihan kung paano ito makakatakbo ng napakabilis kaya't nang malikot na subukan ni Lupi na pangunahan ang maliit na bangka, agad siyang natapon sa dagat ng mga ulap. Sa kabutihang palad, nagawa siyang iligtas ni Zoro sa oras. Pero sa hindi inaasahang pagkakataon, nang sinami na, madali niya itong nakontrol, kaya medyo naiingit si Lupi. Habang nag enjoy pa rin si Nami na sumakay sa waiver, pinangunahan ni Pag-aya ang buong grupo sa kanyang bahay para kumain, at binigyan sila ng pangkalahatang ideya ng isla. Sa puntong ito, binigyan ni Connie si Lupi ng isang seashell at sinabihan siyang magsabi dito. Kaya sabi niya, si Yosop ay tanga. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nang pinindot niya ang button ay parang isang recording device ito, na sinasabi, si Yosop ay tanga. Kaya pala tinawag nila itong mga seashell na dial, isang anyo ng natural na enerhiya na lubhang kapakipakinabang para sa kanila sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Habang kumakain ang buong grupo sa isang masarap na libreng pagkain, natuklasan ni Nami ang isang kakaibang isla. Ipinaalam ni Connie sa lahat, kamakailan, mayroong isang sagradong lugar na tinatawag na upper yard, kung saan naninirahan ang Diyos. Ikinagulat nito ng buong grupo, dahil hindi nila inaasahan ang pagkakaroon ng mga Diyos. Sinabi ni Connie na ang pangalan ng Diyos ay Enel, at pinagmamasdan niya ang lahat sa islang ito. Biglang natuwa si Lupi, at gustong subukang pumunta sa sagradong lugar na iyon. Ngunit nang banggitin ni Conis na walang sino man ang nakakaligtas kapag tumuntong sa sagradong lupang iyon, na naging sanhinang pag-aalala ng buong grupo tungkol kay Nami. Sa panig ni Nami, nakita niya ang isang tao na hinahabol ng mga priests. Bigla silang sinalakay ng isang nakamaskara na katutubo. Habang ang binata na ito ay nagbabanta kay Nami na iligtas ang kanyang sarili, biglang, isang napakalaking kidlat ang bumaba mula sa langit, Dahilan upang mawala ka agad ang binata. Buti na lang nakatakas si Nami. Napagtanto na masyadong mapanganib ang lugar na ito, mabilis siyang bumalik upang ipaalam sa iba pang grupo. Habang sinusubukan ng grupo ni Lupi na ayusin ang barko para mahanap si Nami, napapalibutan sila ng isang grupo ng mga sundalo. Dahil ilegal ang pagpasok ng grupo ni Lupi sa teritoryo. Sa puntong ito, pinipilit sila ng commander na magbayad ng multa na 7 milyong berry. Habang patuloy na inaakusahan ang grupo ni Lupi ng iba't ibang krimen, sa kabutihang palad, nakabalik na si Nami doon. Nang marinig niya kay Yusuf na kailangan nilang magbayad ng 7 milyong berry, agad na pinabilis ni Nami ang waiver, na binangga ito sa mukha ng commander. Ngunit nagbabala si Conis na ang pag-atake sa militar ay magre sa pagbitay. Nagiba agad ng ugali si Nami, aksidente lang daw. Ngayon, determinado ang komandante na arestuhin silang lahat, kaya inatake nila si Lupi, na lumilikha ng mga landas ng mga ulap at nag-sketting sa kanila. Gayunpaman, madaling natalo ni Lupi silang lahat. Nang makitang natalo ito ang lahat ng kanyang nasasakupan, ngunit nananatiling hindi sumusuko ang commander. Ipinahayag niya na sila ay Class 2 na mga kriminal at hahatulan ng mga priest ng Upper Yard. Sa pag-alis nila, nagpahayag si Lupi ng pagnanais na bisitahin ang sagradong lugar ng Upper Yard, ngunit sinaktan siya muli ni Nami dahil masyadong mapanganib ang lugar na iyon. Kaya ipinaalam sa kanila ni Conis na mayroong isang landas na tinatawag na Cloud End na makakatulong sa kanilang makatakas. Humingi si Lupi ng pagkain kay Pagaya, kaya pumunta si na Lupi at Sanji sa kanyang bahay upang maghanda ng pagkain habang hinihintay sila ng grupo ni Nami. Sa ibaba ng barko, biglang lumitaw ang isang higanteng nilalang at kinuha ang Mary Ship, na ikinagulat ng grupo ni Lupi na hindi alam kung ano ito. Ito pala ay isang super fast shrimp. Agad na tumalon si Zoro para putulin ang shrimp, ngunit hindi pa rin ito mapigilan. Napagtanto ni Robin na dinadala sila sa lugar ng paghatol sa sagradong lupa. Sa puntong ito, naglabas ng mapa si Pag-aya at ipinalam kay Lupi na dadalhin ang grupo ni Nami sa altar ng paghahain upang harapin ang hatol ng Diyos at ng apat na priest. Ngunit si Lupi ay nananatiling hindi nababahala. Sabi niya, pagkatapos talunin ko silang lahat. Kaya pinangunahan ni Conis ang grupo ni Lupi upang magsimulang magtungo sa sagradong lupa. Ang makita ang lungsod na ulap ay nasa sabik kay Lupi, ngunit lahat ng mga tao dito ay umiiwas sa kanila, hindi nais na ang grupo ni Lupi ay gumawa ng gulo para sa kanila. Habang patuloy na sinusubaybayan ng komandante ang grupo, binigyan sila ni Conis ng isang maliit na bangka upang pumunta sa sagradong lupa. Bigla, naramdaman ni Lupi na kakaiba ang kinikilos ni Conis habang nararamdaman niya ang kanyang takot. Lumalabas na ang intensyon ni Conis ay pangunahan ang grupo ni Lupi sa altar para sa paghatol, dahil hindi kayang labanan ng mga Islander ang mga utos ng Diyos. Inihayag din ni Conis na siya ang tumawag sa Super Fast Shrimp para makuha ang grupo ni Nami. Ngunit na pagtanto ni Luffy na kung sasabihin ni Conis ang katotohanan, hahatulen siya ng Diyos. Biglang lumitaw ang isang napakalaking kidlat sa kalangitan, na direktang tumama kay Conis. Bagamat agad na niyakap ni Lupi si Conis, hindi nila ito naiwasan sa oras. Sinisira ng kidlat ang lahat at lumilikha ng malaking bunganga sa lupa. Nang iniisip ng lahat na sila ay patay na, sa kabutihang palad, isang matandang kabalyero ang lumitaw upang iligtas sila. Siya pala si Gunfall, ang Sky Knight. Kinuha ni Gunfall si Conis para protektahan siya. Habang si Lupi ay nananatiling determinadong sumulong sa lupain ng Diyos, kaya ginamit nila ang maliit na bangka upang marating ang lugar na iyon. Sa wakas, nakarating na ang grupo ni Lupi sa sagradong lupa, na nagpasimulang kabahan si Yusuf, dahil masyadong nakakatakot ang lugar na ito. Biglang nahulog ang maraming hammer blades, patuloy na umaatake sa kanila, kaya ginamit ni Lupi ang kanyang bazooka move, pinalipad ang mga ito upang maiwasan ang mga hammer blade. Sa hindi inaasahan, maraming matutulis na wooden spike ang umatake patungo sa kanila. Sa panig ni Nami, dinala na sila sa altar ng bathala. Nang marinig na siya ay isasakripisyo, agad na nagtanim ng takot kay Chopper, dahilan upang siya ay bumagsak mula sa hagdan. Isang Sky Shark ang tumalon, balak siyang limunin. Sa kabutihang palad, si Zoro ay namagitan sa oras at siya ay sumisid sa tubig upang labanan ang Sky Shark. Sa panig ni Luffy, nakakulong pa rin sila sa mga bitag, habang nag-aalala si Chopper na hindi na makabalik si Zoro. Sa wakas, nagawa niyang talunin ang Sky Shark. Gayon paman, lumitaw ang isa pang grupo ng Sky Shark. Sa puntong ito, natuklasan ni Robin ang isang historical relic dito, kaya gusto niya itong tuklasin. Nagpa siya si Nazoro at nami nasamahan si Robin, naiwan si Chopper para bantayan si Mary. Iniisip na mas ligtas na manatili dito, bigla, napagtanto ni Chopper na siya ang nag-iisang may pinaka problema dito. Sa panig ni Luffy, narating nila ang isang malaking gate na may apat na pinto na kumakatawan sa apat na pinakamalakas na priest ng Diyos na si Enel. Kaya ang grupo ni Luffy ay pumili ng isang pinto na papasukin. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nahulog sila sa isang talon. Sa kabutihang palad, lahat sila ay nananatiling ligtas. Sinisisi ni Sanji si Luffy sa random na pagpili sa pintong ito. Biglang maraming bula ang lumitaw sa kanilang paligid. Kaya nagpasya sina Luffy at Yusuf na laruin ang isa sa mga bula. Sa hindi inaasahan, sa loob nito ay parang ahas. Kaya sinipa ni Luffy ang bula. Isa pang bula ang lumalapit. Sinipa rin ito ni Sanji. Sa hindi inaasahan, ito ay sumabog, na lumikha ng isang bagong hairstyle para sa kanila. Ang lugar na ito pala ay ang hamon ng priest na nagngangalang sa Tori. Ngunit ang tingin sa kanya ng grupo ay isang baliw, walang kamalay-malay sa kanyang lakas, kaya agad siyang inatake ni Lupi. Sa hindi inaasahan, madaling mahulaan at maiiwasan ni Satori ang kanyang mga pag-atake. Sa isang light touch lang, pinalipad niya si Lupi. Agad ding umatake si Sanji, Ngunit walang kahirap-hirap na umiwas si Satori at napatumba silang dalawa ni Yusuf. Inihayag niya na ang lugar na ito ay ang nakakalito na kagubatan. Kung nais nilang maabot ang altar, dapat nilang talunin siya. Sa panig ni Chopper, natatakot pa rin siya dahil wala pang bumabalik. Ngunit mabilis niyang nabawi ang kanyang kumpiyansa sa paniniwalang malapit nang dumating ang grupo ni Luffy, kaya bumalik siya sa pag-aayos kay Mary. Sa hindi inaasahang pagkakataon, natamaan niya ng martilyo ang kamay niya. Sa panig ni Lupi, nagpa siya siyang talunin si Satori ng mag-isa, sinabihan si Sanji at Yusop na habuli ng maliit na bangka, kaya galit na tumalon si Lupi upang salakayin siya. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nahuli siya at itinapon, ngunit hindi sumuko si Lupi, patuloy siyang inaatake muli. Gayunpaman, siya inatamaan muli at binagsak ni Satori ang ulo ni Lupi sa isang puno, na naging dahilan upang hindi niya mailabas ang kanyang ulo kaya't patuloy na pinupuntirya ni Satori si Sanji at sinisipa ang bola patungo sa kanya, ngunit sa hindi inaasahan, si Yusuf ang tunay niyang target. Sa kabutihang palad, ito ay lumabas na isang nabigo na bomba. Sa puntong ito, nagawang ilabas ni Lupi ang kanyang ulo, kaya nagpatuloy siya sa pagsingil kay Satori, ngunit aksidenteng tinamaan ang mga lumilipad na bola sa lahat ng dako, na nag-trigger ng mga bitag sa loob ng mga bola. Nasunog ang puitan ni Luffy, kaya tumalon siya sa tubig ngunit nakagat ng buwaya. Sa puntong ito, nagsisimula nang magseryoso ang priest. Tumalon siya pababa para palihim na atakihin si Sanji, na naging sanhi ng matinding pinsala sa kanya. Sa panig ni Chopper, natatakot pa rin siya. Bigla niyang naalala ang sipol ng matanda na binigay sa kanila pagdating nila sa islang ito. Hipan daw ito sa tuwing kailangan nila ng tulong, kaya tiniyak nito si Chopper biglang lumipad ang isa pang priest patungo sa kinaroroonan ni Chopper, na agad siyang natakot. Agad niyang hinipan ang rescue whistle. Sa grupo ni Lupi, binubugbog pa sila ng priest. Sa puntong ito, dinala ni Gunfall si Conis at ang kanyang ama sa kaligtasan. Siya pala ang dating Diyos ng islang ito. Biglang narinig ni Gunfall ang distress whistle ni Chopper, kaya agad siyang tumakbo para iligtas siya. Samantala, patuloy ang pag-atake ng priest kay Chopper. Sa hindi inaasahan, Nasunog niya ang Merry Ship, kaya nagmadali si Chopper upang patayin ang apoy. Ngunit patuloy ang pag-atake at pagsunog ng priest sa barko, dahilan para mag si Chopper. Itinaas niya ang mga layag at itinapon ito dahil ang kanyang misyon ay protektahan ang barko, na ikinagalit ni Shura, habang sinusubukan ni Gunfall na tumakbo ng mas mabilis hanggat maaari sa lokasyon ni Chopper. Samantala, ginalugad pa rin ang grupo ni Robin ang isla, habang si Shura naman ay agad na umatake kay Chopper nang malapit na niyang tapusin siya, buti na lang at dumating si Gunfall sa oras para pigilan siya. Kaya't pareho silang nagsimulang makipaglaban sa langit, ngunit mabilis na pinatomba siya ni Gunfall. Nang malapit na siyang maghatid ng isa pang atake, nagpa siya si Shura na makipaglaban sa kanya ng seryoso. Sa panig ng Chubby Priest, gumawa siya ng Bubble Dragon. Ang paghawak lang sa dragon na ito ay sasabog na. Nang makitang sasalakayin ito ni Luffy, agad siyang sinubukang pigilan ni Yusuf. Gayunpaman, patuloy niyang kinokontrol ang dragon, hinahabol sila. Sa kabilang panig, isang batang babae na nagngangalang Isis ang lumabas. Sila pala ang warrior tribe na Shandia, at sila ang mga kaaway ng Diyos na Sienel. Sa panig ni Gunfall, lumalaban pa rin siya laban kay Shura. Biglang hindi na siya makagalaw. Ito pala ay naglagay siya ng isang bitag na may mga lubid upang mahuli si Gunfall, kaya't sinaksak niya ang kanyang apoy na sibat sa kanya, na nagpadala kay Gunfall na nahulog sa tubig. Bagamat alam niyang hindi siya marunong lumangoy, malakas pa rin ang loob na tumalon si Chopper para iligtas si Gunfall. Sa panig ni Lupi, hinahabol pa rin siya ng bilog na priest na kumokontrol sa dragon. Bigla niyang nadiskubre na ang dragon ay kinokontrol ng isang tali, kaya agad itong pinutol ni Lupi, ngunit gusto pa rin niyang bawiin ang dragon. Sa hindi inaasahang pagkakataon, hindi sinasadyang nahila ni Lupi ang dragon patungo sa kanya at sumabog. Buti na lang at buhay pa siya. Nang akala niya ay natalo na si Lupi pero nasa likuran niya pala ito. Sa puntong ito, sinabihan ni Sanji si Luffy na hawakan siya ng mahigpit, kaya agad na iniunat ni Luffy ang kanyang mga braso at binti upang may gapos ng mahigpit ang bilog na lalaki. Pagkatapos ay tumalon si Sanji at naghatid ng isang direktang sipa sa kanyang ulo. Sa panig ng tribong Shandia, habang nagpaplanong magdeklara ng digmaan kay Anel, nakita ni Isa si Satori na tinalo ni Sanji, na nagpasindak sa kanya. Lumalabas na mula ng ipanganak, si Isa ay nagtataglay ng malawak na observation hockey. Ang kakayahang ito ay tinatawag na mantra sa Skypiea. Nang mapagtantong may nakatalo sa isa sa apat na priest, kinikilala nila na ito na ang sandali upang talunin si Enel. Napagtanto din ng ibang priest na natalo na si Satori. Sa panig ni Chopper, lumulubog siya sa ilalim ng tubig kasama si Gunfall. Biglang sumisid ang isang higanteng ibon sa tubig para iligtas sila sa panig ng tribo ng Shandia Warrior, dumiretso sila patungo sa upper yard. Sa puntong ito, nailigtas na sina Chopper at Gunfall. Nang magtaka si Chopper kung sino ang nagligtas sa kanya, lumilitaw ang isang kawa ng mga ibon sa timog na tinatakot si Chopper. Samantala, sumusulong pa rin ang grupo ni Lupi patungo sa altar. Si Sanji naman ay nag-aalala kay Nami. Si Lupi bilang mapaglarong nagko-cosplay bilang Sanji, kaya nabugbog siya ni Sanji sa oras na ito, natuklasan na rin ang grupo ni na Robin at Nami ang alamat ng Nolan, at totoo ang Golden City na sinabi sa kanila ni Cricket. Sa totoo lang, hindi wala ang islang iyon, dinala ito sa Skypiea, na nagpasaya kay Nami dahil narito ang Golden City. Sa panig ng tribong Shandia, nakikipaglaban sila sa mga priest. Biglang nakasalubong ng pinuno ng Shandia na nagnangalang wiper si Lupi, kaya agad niya itong inatake. Gayunpaman, madaling pinalaki ni Luffy ang kanyang katawan upang harangan ang pag-atake. Napagtanto ni Wiper na ang grupo ni Luffy ay mula sa labas, nagbabala sa kanila na umalis. Habang ang mga mandirigmang Shandia ay nakikipaglaban pa rin sa mga priest, sila ay patuloy na binubugbog ng mga priest. Sa kabutihang palad, dumating si Wiper sa oras upang suportahan sila. Sa panig ni Nami, bumalik sila sa Merry Ship para hanapin si Chopper nang makitang bumalik ang grupo ni Nami, gumaan ang pakiramdam ni Chopper. Samantala, sa wakas ay natagpuan ng grupo ni Lupi si Mary at ang lahat, na labis na ikinatuwa ng lahat. Nang malaman ng grupo na iniligtas ng matanda si Chopper, lahat sila ay nagpahayag ng pag-aalala para sa kanya. Nang gabing iyon, nagtitipo ng buong grupo para magihaw ihaw ng pating para sa hapunan. Nang malaman ng grupo na narito ang Golden City, masigasig na nagpasya si Lupi na pumunta at hanapin ang ginto sa panig ng mga mandirigmang Shandia, sila ay nakikipaglaban pa rin sa mga priest. Napagtanto nila na napakaraming tao ang nasugatan, kaya nagpa siya silang umatras. Sa sandaling ito, nang sisindihan na ng grupo ni Lupi ang apoy, isang grupo ng mga lobo ang lumitaw, na gustong makipag-usap sa kanila. Kaya agad na naging tagasali ng hayop si Chopper. Ito pala ang teritoryo ng mga lobong ito at gusto nilang itaboy ang grupo ni Lupi. Pinabagsak ni Nami ang pinuno ng mga lobo. Pagkatapos ng suntok ni Nami, nagustuhan ng mga lobo si Nami at nakiisa sa pagsisindi ng campfire, nakikipagparty sa grupo ni Lupi. Nagkamalay si Gunfall sa puntong ito. Nang makita ang grupo ni Lupi na masayang nagdiriwang kasama ang mga lobo, napagtanto ni Gunfall na ang mga pirata na ito ay kawili-wili. Pagsapit ng gabi, nang ang buong grupo ay mahimbing na natutulog, si Yusuf ay tinawag ng kalikasan, hindi sinasadyang may nakitang nag-aayos kay Mary nang makilala ni Yusuf na isa itong multo, natakot si Yusuf. Sa panig ng mga priest, bumalik sila upang magulat sa Diyos na si Enel. Napagtanto ni Enel na natalo ng grupo ni Lupi si Satori, at ang layunin nila ay ang City of Gold. Para mapigilan ang grupo ni Lupi at ang tribong Shandian na hadlangan ang kanilang mga plano, kaya inutusan ni Enel ang mga priest na harapin sila. Kinaumagahan, nang magkamalay si Yusuf, nakita niyang naayos na si Mary, na ikinagulat ng buong grupo. Gayon paman, man, nagtataka pa rin sila kung sino ang nagayos ng barko. Ang grupo ni Luffy ay nagsimulang maghanap sa City of Gold ng sama-sama. Biglang naramdaman ni Chopper na parang may nakatingin sa kanila, at isa pala itong higanteng ahas. Sa panig ni Yusuf, sinabi ni Gunfall sa kanila, ang Skypiea ay dating isang mapayapang lupain hanggang sa lumitaw si Enel at ang kanyang mga tagasunod. Kinuha ang lupain ng mga tribong Shandia bilang kanilang banal na lupain, na pinilit ang mga tao na sumunod sa kanyang mga batas. Sa sandaling ito, agad na inatake ng napakalaking ahas ang grupo ni Lupi. Nakilala ni Zoro na lubhang mapanganib ang kamandag nito, na kayang tunawin kahit isang buong puno. Gayunpaman, labis na naaliw at mapaglaro si Lupi sa ahas, na hindi inaasahang naging sanhi ng pagkaligaw ng buong grupo ni Lupi. Samantala, patuloy na pinamumunuan ni Wiper ang kanyang tribo sa upper yard, desididong talunin si Enel. Sa panig ni Gunfall, ipinakilala niya ang grupo ni Sanji sa iba't ibang clamshell na tumutulong sa kanila sa labanan. Hindi lamang may kakayahang sumipsip ng mga pag-atake, ngunit bumubuo rin ng mga shockwave. Agad na napagtanto ni Sanji na ito ang parehong mga shell na ginamit ni Satori. Habang ang tribong Shandia ay mabilis na gumagalaw sa kailaliman ng upper yard, bigla nilang nalaman ang kanilang sarili na hindi na makagalaw pa. Lumalabas na si Shura ay nag-set up ng mga bitag gamit ang mga sinulid upang palibutan ang buong kagubatan. Gayunpaman, nagawang makatakas ni Wiper at tinambangan siya. Nakapagtataka, natauhan si Shura at sumugod siya para tusukin ang balikat ni Wiper. Sa hindi inaasahan, tumayo si Wiper at gumamit ng shockwaves para mapabagsak siya sa lupa. Kaya, natalo niya si Shura. Samantala, ginamit ni Enel ang kanyang mantra upang obserbahan ang lahat, gayon pa man na siyang kalmado na nakaupo, pinapanood ang pagpapatuloy ng labanan. Sa sandaling ito, lumitaw ang Divine Warriors at tinalo ang maraming Shandia Fighters. Habang hinahanap ni Luffy ang lahat, inatake din siya ng isang Divine Warrior. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nagawa siyang talunin ni Luffy sa isang suntok lang. Sa sandaling ito, nakasalubong niya si Wiper. Tanong niya, bakit nandito ka pa? Dahil ito ang teritoryo ng kanyang tribo. Nakikita ang taong ito na gustong makipag sa kanya, kaya sabi ni Luffy, halika rito sa panig ni Chopper, hinahabol siya ng isang grupo ng mga Divine Warriors. Sa kabutihang palad, lumitaw ang mga mandirigmang Shandia at nakipaglaban sa kanila, kaya't nakatakas si Chopper. Samantala, naka-encounter din ni Robin ng isang Divine Warrior, ngunit madali niya itong hinarap. Para naman kay Zoro, inatake siya ng tribong Shandia. Nang nagbuga ng liwanag ang baril ng kanyang kalaban, kaya nahirapan si Zoro na makita ang mga bala, pagkatapos ay sinaktan siya ng kalaban. Sa sandaling ito, nagpa siya si Zoro na seryosong makipaglaban sa kanya, kaya agad siyang tumalon at binaril siya. Ngunit nagawa ni Zoro na makaiwas at mabilis na sumugod sa kanya upang hampasin siya. Gamit ang kanyang jet-propelled na sapatos na nagpapahintulot sa kanya na makakilos ng mabilis, madali niyang naiwasan ang mga atake ni Zoro. Napagtanto ni Zoro na siya ay dihado at nasugatan sa binti, gayon paman, patuloy niyang hinarap ang kanyang kalaban. Walang tigil na inatake ni Braham si Zoro, dahilan para dumogo ang sugat sa kanyang binti. Sa sandaling ito, nagpa siya si Zoro na wag nang umiwas, na hindi niya maisara ang distansya sa pagitan nila. Sa makatuwid, gumamit si Zoro ng isang bagong pamamaraan, na nagpapahintulot sa kanya na lumikha ng isang mahabang hanay na pag-atake ng whirlwind. Kaya, natalo ni Zoro si Braham. Samantala, umiiyak pa rin si Chopper at hinahanap ang lahat, ngunit hindi niya alam na napansin siya ng isang priest. Sa panig ni Lupi, nakikipaglaban siya kay Wiper. Dahil sa goma niyang katawan, walang epekto ang raket ni Wiper kay Lupi kaya galit na galit ito. Nakasalubong ng grupo ni Nami si Enel. Sa isang atake lang, natalo niya si Sanji, iniwan siyang sunog na itim. Nang malaman na siya ay isang Diyos, agad na kinilabutan si Yusuf. Bigla, siya ay agad na lumipat sa electroshock at pinatumba si Yusuf. Nang makita ang nakakatakot na lalaki na ito, iniwan si Nami na sobrang takot na magsalita. Sa puntong ito, nakipag-usap siya kay Gunfall, na inihayag sa kanya na ang kanyang tunay na layunin sa pagpunta rito ay ang lungsod ng ginto. Kaya naman, nagpa siya siyang lipulin muna ang lahat sa islang ito. Nung kakaalis lang ni Enel, may lumabas na dalawang matabang lalaki. Sa panig ni Lupi, kinakalaban pa rin niya si Wiper. Napagtatanto na walang epekto ang mga paputok, lumipat si Wiper sa paggamit ng mga fire round laban sa kanya buti na lang at naiwasan ito ni Lupi. Biglang sumulpot si Wiper sa likod ni Lupi, na nagresulta sa patuloy na pagpapalitan ng suntok ng dalawa, sa huli ay nagpas siyang ibagsak ang isa't isa, at napaatras silang dalawa. Sa kabila ng kanilang mga pinsala, tumanggi silang sumuko. Nang ipagpatuloy na ni Lupi ang laban, napalunok siya ng buo ng Colossal Snake, kaya naisip ni Wiper na tumaka si Lupi. Sa sandaling ito, ang dalawang mataba na lalaki ay sinusubukang hulihin si Nami. Kaya't nagpa siya sina Gunfall at Nami na lumaban sa kanila, dahil napagtanto ni Nami na sina Sanji at Yusuf ay nasugatan at nangangailangan ng proteksyon. Samantala, natuklasan ni Robin ang mga sinaunang guho, at pinag-aaralan niya ang kasaysayan ng Skypiea. Biglang, natagpuan siya ng Divine Warrior Commander na nagngangalang Yama. Sa panig ni Chopper, siya ay inaatake ng priest na nagngangalang Getetsu. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nagkamali si Atsu na inatake ang kanyang nasasakupan sa halip na si Chopper. Napagtanto ni Chopper na ang pagtama ng ulap na iyon ay makahahadlang sa paghinga. Sa kabila ng pag-atake ni Getatsu, gayon paman, sinubukan pa rin ni Chopper na iligtas ang binata, kaya ang kanyang nasasakupan ay lumipat ng panig upang maghiganti laban kay Getatsu. Sa hindi inaasahan, isang suntok lang ni Getatsu ang nagpatalsik sa kanya na nagpapatakot kay Chopper sa kanyang siko pala, ay may ikinabit siyang shell para tumaas ang kanyang striking power. Nang makitang naging hindi pabor ang sitwasyon, agad na tumakbo si Chopper, ngunit hinabol pa rin siya, kaya nagpa siya siyang kagatin ang rumble ball upang maiwasan ang kanyang mga pag-atake. Sa sandaling ito, hinanap agad ni Chopper ang mga weak points ni Getetsu, ngunit bago ito matagpuan, natamaan siya at diretsyong bumagsak sa lupa. Sa panig ni Robin, patuloy siyang inaatake ni Yama. Sa kabila nito, sinusubukan pa rin niyang protektahan ang mga makasaysayang artifact dito. Samantala, si Lupi ay nasa loob ng tiyan ng ahas, sinusubukang maghanap ng labasan. Para naman kay Chopper, siya ay natalo sa puntong ito. Gayunpaman, natagpuan niya ang kanyang weak points na matatagpuan sa ilalim ng kanyang mga paa, kaya sinubukan ni Chopper na tumayo at hinawakan ang kanyang binti, na ikinagalit niya. Patuloy niyang inaatake si Chopper ngunit tumalon si Chopper upang maiwasan ang kanyang atake. Sa kanyang pag-alis, napagtanto ni Getetso na nawawala ang kanyang sapatos, na nagbigay kay Chopper ng isang pagbubukas upang magbigay ng isang pangwakas na suntok, tinalo si Getetso. Sa panig ni Aisa, sinusubukan niyang pumunta sa upper yard kasama ang lahat. Sa hindi inaasahang pagkakataon, ang kanyang bangka ay inatake ng isang pating. Nang nahaharap sa panganib, Mabuti na lang at nailigtas ni Konas at ng kanyang ama si Aisa sa tamang oras. Lumalabas na nasaksihan niya ang maraming miyembro ng kanyang tribo na natalo. Sa panig ng Shandia Warrior, narating nila ang higanteng beanstalk. Biglang sumulpot si Enel, hinahamon sila. Samantala, si Nasanji at Yusup ay pinahihirapan ng dalawang mataba na ito, na ikinagalit ni Nami. Agad siyang tumakbo para makialam at pigilan sila. Pumasok din si Gunfall. Siya ay tinatangay ng mga ito sa pag-aakalang natalo nila siya, sa hindi inaasahang pagkakataon, mabilis na bumalik si Gunfall at pinatumba ang isa sa kanila. Ang natira ay tinamaan ng staff ni Nami, ngunit napagtanto ni Gunfall na hindi pa sila ganap na natatalo. Kaya inutusan niya si Nami na isuot ang kanyang gloves para matapos ito. Pagbalik pa lang ng mataba na ito, ginamit agad ni Nami ang claim attack para gumawa ng mist layer. Gamit ang gloves ni Gunfall, tinalo niya siya. Gayunpaman, naramdaman ni Nami ang matinding sakit sa kanyang braso pagkatapos ng hampas. Sa sandaling ito, napagtanto ni Gunfall na si Enel ay pumasok sa labanan, na nag-udyok sa kanya na magpas siya na harapin si Enel. Habang naghahanda si Nami na gamutin si Sanji at Yusuf, muli siyang nakasama ni Konas, na nagpasaya sa kanila. Gayunpaman, hindi pinaburani ni Aisa ang grupo ni Nami. Sa puntong ito, inayos na ni Pagaya ang waiver para kay Nami, na ikinatuwa niya. Sa panig ni Enel, nakatayo siya at hinampas ng binatang ito. Sa hindi inaasahang pagkakataon, hindi niya ito kayang saktan dahil gawa sa kidlat ang katawan nito. Sa kabila ng pagtatangka na hatiin ang katawan ni Enel sa kalahati, nagawa pa rin niyang mag-regenerate, kaya agad siyang umatras. Gayunpaman, kumilo si Enel sa bilis ng kidlat at gumamit ng isang milyong volt attack upang talunin siya. Hindi sinasadya, natalo din ng agos ng kuryente yung iba. Habang si Lupi ay hindi pa nakakahanap ng labasan, si Enel ay nagpatuloy sa paghahunting ng iba. Sa panig ni Robin, inaatake pa rin siya ng lalaking ito, kaya sinubukan niyang labanan ang mga pag-atake nito para protektahan ang historical relic. Napagtanto ang kanyang napakalaking lakas, sinubukan ni Robin na akitin siya sa ibang lugar. Sa pag-alis sa makasaysayang lugar, nagpasya si Robin na direktang harapin ang mataba na ito. Sa sandaling ito, Ginamit ni Robin ang kanyang kapangyarihan sa Devil Fruit para hulihin siya na nagresulta sa patuloy na pagbagsak sa kanya sa isang puno. Sa kalaunan, inilubog siya ni Robin sa bangin at nabali ang kanyang mga buto, na pinilit siyang mapasubsob sa lupa. Sa wakas, natalo si Yama. Sa puntong ito, ipinagpatuloy ni Robin ang kanyang paggalugad sa kasaysayan ng Skypiea at narating na niya ang gitna ng Upper Yard. Sa hindi inaasahang pagkakataon, natuklasan ni Robin ang isang sinaunang relic sa ilalim ng pyramid. Sa huli, natagpuan ni Robin ang lokasyon ng Lungsod ng Ginto kasama ang isang pawned na nakasulat sa kasaysayan ng Void Century. Sa panig ni Chopper, inaakyat niya ang higanteng beanstalk sa paghahanap sa Lungsod ng Ginto. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nakasalubong niya si Om, ang huling priest. Samantala, nakikipag-away si Zoro sa isang ibong timog. Agad nitong ninakaw ang kanyang pagkain, kaya sumunod si Zoro at inangat nito sa langit. Si Luffy naman, naabot niya ang dulo ng tiyan ng ahas. Napagtantong walang paraan, binasag niya ito, nang hindi inaasahan, nagdulot ito ng sakit sa ahas. Samantala, si Chopper ay inatake ng priest na ito, na nagresulta sa matinding pinsala. Sa sandaling ito, aksidenteng nakatagpo ng grupo ni Nami ang malaking ahas, na ikinatakot nila. Habang si Lupi ay galit na galit sa hindi makahanap ng isang labasan, siya ay nagpatuloy sa paghahampas sa loob ng ahas na naging sanhi ng sakit at hinabol sina Nami at Aisa sa kagubatan. Habang sinusundan pa rin ni Zoro ang ibon, sa hindi inaasahang pagkakataon, agad silang inatake ng ahas, kaya mabilis na pinakawalan ng matalinong ibon si Zoro bilang pain para sa ahas. Sa sandaling ito, tinatangka ni Wiper na akyatin ang higanteng beanstalk, ngunit pinigilan siya ng Priest ang misyon niya pala ay pigilan ang sino mang umakyat sa beanstalk na ito. Samantala, dumating si Gunfall, nagtataka tungkol sa plano ni Enel. Biglang nahulog si Zoro sa gitna nila. Sa hindi inaasahang pagkakataon, lumapit din ang ahas. Nang makita ang maigting na sitwasyon, nagpasya si Zoro na sumama sa kanila. Sa puntong ito, nagpa siya si Gunfall na labanan ang priest. Biglang naglunsad ng pag-atake si Wiper kay Zoro, ngunit nakailag si Zoro at agad na nag-counter-attack na pagtanto niya na si Zoro ay isang mapaghamong kalaban. Sa hindi inaasahang pagkakataon, inatake silang dalawa ng ahas. Sinalakay din ng aso si Zoro. Si Om pala ang tagapagsanay ng hayop. Walang tigil na inatake siya ni Gunfall. Samantala, si Nanami at Aisa ay hinahabol ng mga Divine Warrior patungo sa higanteng Binstock. Biglang, nakita ni Aisa si Wiper at ang iba pa na nakikipaglaban sa isa't isa. Habang nakikipaglaban si Zoro sa ahas, napansin niyang nasugatan si Chopper, na nagudyok kay Zoro na sumugod sa kanya. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nahuli siya sa bitag ni Om. Napagtatanto na si Om ang umatake kay Chopper, labis na ikinagalit ni Zoro. Sa oras na ito, pinagmamasdan pa rin ni Enel ang lahat ng nag-aaway, habang si Zoro ay inatake ni Om. Naisip niyang maihiwasan niya ito, sa hindi inaasahan, maaring tumaas ang haba ng espada ni Om at tumama kay Zoro. Parang lubid pala ang espada niya. Sa pagkakataong ito, dumating na sa wakas ang mga Divine Warriors at kasamahan ni Wiper. Sa panig ni Lupi, hindi pa rin siya nakatakas, kaya sinubukan niyang haplusin ng bato ang dingding, hindi inaasahan kumikiliti sa ahas. Biglang sumugod si Nami, napagtantong nasa panganib sila, kaya, agad na pinigilan ng tatlo ang mga Divine Soldiers. Sa sandaling ito, aatakehin na ni Wiper si Nami. Sa kabutihang palad, nailigtas sila ni Gunfall sa oras. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nang lamunin sila ng ahas ng lumipad sila pataas, dahilan para ma-destruct si Nazoro at Wiper. Kinuha ni Om ang magandang pagkakataong ito, agad silang nilusob ni Om. Sa oras na ito, ipinagpatuloy ni Om ang pag sa aso na salakay ng kasamahan ni Wiper, at na-activate nito ang lahat ng mga bitag, na lumikha ng isang hawla na nagkulong sa kanila. Nagising din si Zoro at Wiper at pagkatapos ay inatake sila ng mga ito na ni Wiper, ito ang ahas na lumunok kay Aisa, kaya agad niya itong sinubukang atakihin. Biglang tumakbo si Reiki upang ipaalam sa kanya na si Enel ay isang lughang mapanganib na tao. Siya ang embodiment ng Thunder, kaya hindi nila siya matatalo. Biglang sumulpot si Enel sa likod ni Reiki, dahilan para mag si Wiper. Bagamat gaano man ang pag-atake ni Reiki, hindi pa rin iyon makakasakit kay Enel. Kaya't si Reiki ay natalo ni Enel, na naging sanhinang labis na galit ni Wiper. Napagtanto nila na kailangan muna nilang talunin si Om, kaya agad na nagpaligsahan si Nazoro at Wiper para salakayin siya. Sa loob ng ahas na yon, iniisip ng grupo ni Nami kung paano hahanapin ang daan palabas. Bigla nilang nakita si Luffy, na sobrang ikinatuwa niya. Sa labas, sinusubukan ng ahas na lunukin si Wiper, ngunit ito ay patuloy na inatake niya, habang si Zoro ay nakikipaglaban kay Om. Dahil sa patuloy na pag-uunat ng espada ni Om, hindi siya kayang isali ni Zoro sa malapitang labanan, kaya hindi siya sigurado sa direksyon ng mga pag-atake. Ito pala ay maaaring matukoy ni Om ang lokasyon ng kanyang kalaban sa pamamagitan ng tunog. Nang salakayin siya ni Zoro, ginamit niya ang kanyang espada na ginawang kalasag para harangan si Zoro, at patuloy na binabago ang hugis ng espada para atakehin si Zoro, na hindi niya magawang lapitan ipinagpalagay ni Om na hindi kayang lumaban ni Zoro mula sa malayo, kaya gumamit siya ng bagong pamamaraan sa pag-atake. Sa hindi inaasahang pagkakataon, napigilan ito ni Om at ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-atake kay Zoro, na napilitang umatras. Gumamit pala si Om ng mantra para maagapan ang pag-atake ni Zoro. Sa puntong ito, nagpa siya si Zoro na makipaglaban ng seryoso. Gamit ang tatlong estilo ng espada na sinamahan ng isandaan at walung pound phoenix, agad na tinalo si Om sa isang strike. Sa panig ni Robin, ginalugad pa rin niya ang lungsod ng ginto. Sa hindi inaasahang pagkakataon, natagpuan siya ni Enel. Ibinunyag niya kay Robin na lahat ng ginto dito ay kinuha niya. Agad siyang nagtanong, so, kinuha mo na rin ba yung Golden Bell? Nagulat siya dahil hindi niya alam ang tungkol sa Golden Bell. Sa sandaling ito, naaalala niya ang alamat mula apat na raang taon na ang nakalilipas. Nang umakyat sa langit ang islang ito, narinig ng lahat ng residente ang tunog ng Golden Bell. Dahil dito, Nasasabik siya, sabik na mahanap din ang Golden Belt. Biglang nakita ni Enel ang isang sundalo na nagtatangkang tumakas sa banal na lupain. Habang gustong tulungan siya ni pag-aya, isiniwalat ng sundalo na sinadya ni Enel na lipulin ang buong Skypiea gamit ang isang malaking barko na pinangalan ng Maxim. Sa hindi inaasahan, agad na nagpatawag si Enel ng napakalaking kidlat na direktang tumama sa kanila. Sa kabutihang palad, nagawa ni pag na itulak ang kanyang anak na babae mula sa kapahamakan, na tinitiyak na ligtas si Konas mula sa mapangwasak na pag-atakeng iyon. Sa puntong ito, nagdadalamhati siya sa pagkawala ng kanyang ama, ngunit na pagtanto niyang wala na siyang panahon para maglumbay. Mabilis na tumalikod si Konas upang bigyan ng babala ang lahat ng mga mamamayan na nilayo ni Enel na sirain ang Skypiea. Sa panig ni Zoro, natalo niya ang priest at natumba rin niya ang aso. Habang nakikipaglaban si Wiper sa higanteng ahas. Sa sandaling ito, nagmamadali si Zoro na tulungan siya, ngunit lahat ng kanilang mga pag-atake ay hindi makapasok sa balat nito. Napagtanto ni Robin, si Enel ay nagtataglay ng kapangyarihan ng Logia Devil Fruit. Biglang nagsalita si Enel, oras na para isagawa ko ang huling plano pinakawalan niya ang kanyang mga kidlat, sinisira ang lahat sa kanilang dinadaanan, direktang tumama kung nasaan si Zoro, na naging dahilan upang mahulog si Zoro, Wiper, at ang ahas. Agad na sumugod si Zoro para yakapin si Chopper. Samantala, napagtanto ng grupo ni Luffy sa loob ng ahas na pagkakataon na nila na makatakas, kaya ang buong grupo ay tumakbo palabas sa bibig ng ahas. Sa sandaling ito, muling nakasama ni Robin si Zoro. Nahulog din ang ahas dito. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nananatili pa rin sina Lupi at Aisa sa loob ng tiyan ng ahas. Buti na lang at nakulong din ang ibon ni Gunfall. Nang makita ang gomang katawan ni Lupi, naiwan si Aisa sa gulat. Kaya't lahat sila ay patuloy na naghahanap ng daan palabas ng magkasama, habang sina Nami at Gunfall ay ligtas na. Tulad ng para kay Wiper, nang makita ang sinaunang tanawin ito, agad niyang nakilala ang lungsod na ito bilang kanyang tinubuang bayan. Nakapagtataka ang ahas ay nagulat din at nagsimulang umiyak, dahil ang lugar na ito ay ang kanyang sariling bayan. Biglang binitawan ni Enel ang kanyang thunderbolt at hinampas ng napakalakas na pagtama ang ahas, dahilan para masunog ito sa harap ng lahat. Napagtanto ni Wiper na si Enel ay masyadong makapangyarihan, ngunit nananatiling determinado siyang talunin siya. Sa puntong ito, nagpasya ang lahat na lumaban kay Enel ng magkasama nang makita silang lima na nagbedeklara ng digmaan sa kanyang harapan, nakakatuwa kay Enel, dahil naniniwala siya na siya ay isang Diyos, kaya sa tingin niya ay walang makakatalo sa kanya. Nang malaman niyang plano niyang sirain ang buong Skypiea, dahil ang layunin niya ay pamunuan ang buong Earth na agad na ikinagulat ng lahat, agad na ikinagalit ni Gunfall at sumugod kay Enel, ngunit hindi niya ito matamaan, kaya gumamit si Enel ng 20 milyong volt electric attack laban kay Gunfall. Sa sandaling ito, Naalala niya ang araw kung kailan dinala ni Enel ang kanyang mga nasasakupan dito, upang agawin ang makajos na posisyon ni Gunfall. Kaya siya ay natalo ni Enel. Napagtanto ng lahat ang nakakatakot na kapangyarihan ng Lightning Devil Fruit. Pagkatapos ay inutusan ni Enel ang lahat na pagsilbihan siya, ngunit tumanggi si Robin, kaya agad din siyang pinatalsik ni Enel. Nagalit si Zoro nang makita siyang umaatake sa babae, na nagmamadaling salakayin si Enel. Sinamantala ang pagkakataong ito, pinaputokan din siya ni Wiper. Sa hindi inaasahan, lahat ng kanilang pag-atake ay walang saysay. Sa sandaling ito, determinado si Zoro na talunin si Enel. Agad siyang kumilos upang hatiin ang katawan ni Enel, ngunit agad itong nakabawi at ginulat si Zoro sa kuryente. Sinipapan niya si Zoro sa mukha dahil gusto niyang lumuhad ang lahat sa kanya. Biglang sumugod si Wiper at pinigilan si Enel. Sa pag-aakalang hindi rin siya mapipinsala ng galaw na ito, sa hindi inaasahan, tanong ni Wiper, alam mo ba kung ano ang Sea Prism Stone? Agad na nagdulot ng takot kay Enel dahil maaaring pahinain ng Sea Prism Stone ang kapangyarihan ng mga gumagamit ng Devil Fruit. Kaya naghatid siya ng napakalakas na shockwave na nagpabagsak kay Enel. Iniisip na si Enel ay natalo. Sa hindi inaasahang pagkakataon, gumamit siya ng kuryente para biglain ang sariling puso. Kaya nagkamalay siya, na naging desperado si Wiper dahil wala ng lakas ang braso niya para lumaban. Sa sandaling ito, tinapik niya ang kanyang drum, na lumikha ng 30 milyong volt electric bird na umaatake kay Wiper. Nagmamadaling pumasok si Zoro, ngunit agad siyang natalo, si Nami na lang ang natira. Nang may balak din itong harapin siya, muling tumayo si Wiper, dala ng kagustuhang bawiin ang lupang tinubuan ng kanyang tribo. Hinampas ni Enel si Wiper ng napakalakas na atake, na lumikha ng malaking butas sa lupa. Napagtanto ni Nami na siya ay masyadong nakakatakot, kaya nambobola siya at sinabing, gusto niyang sumama sa kanya, at pumayag si Enel na sumama sa kanya si Nami. Bagamat labis siyang nag-aalala para sa lahat, walang ibang pagpipilian si Nami. Biglang dinala ni Enel si Nami sa isang kakaibang lagusan. Ito pala ay kung saan niya itinago ang kanyang barko, ang Maxim, at ginamit niya ang lahat ng ginto sa lungsod upang likhain ang napakalaking barkong ito. Sa ngayon, nakatakas na rin sina Lupi at Aisa sa bibig ng ahas, na labis na ikinatuwa ni Lupi dahil sa wakas ay nakalaya na siya. Biglang, nakita ni Lupi si Zoro at lahat ng nakahiga na natalo. Iniisip niya kung sino ang maaaring gumawa nito. Napagtanto ni Aisa na si Enel iyon. Sa kabutihang palad, nagkamali si Robin at ipinalam kay Lupi na balak ni Enel na sirain ang buong Skypiea, kaya nagpasya si Lupi na talunin siya. Sa sandaling ito, sinusubukan ni Konas na tumakbo pabalik nang mabilis upang ipaalam sa lahat. Samantala, si Enel ay nagsiwalat kay Nami. Nakikita ng kanyang mantra ang buong isla, at ang kanyang kakayahan sa electrical wave ay nagbibigay daan sa kanya na makarinig sa mga pag-uusap ng lahat. Biglang nalaman ni Enel na may papalapit. Samantala, sinusubukan ni Konas na ipaalam sa mga tao ang tungkol sa plano ni Enel, ngunit walang naniniwala sa kanya kaya't nagpa siya si Conas na pagalitan si Enel ng malakas, na naging dahilan upang matakot ang lahat, dahil iniisip nilang maaring parusahan ni Enel si Conas. Gayunpaman, walang naganap na pagkidlat dahil sa kasalukuyan ay wala nang pakialam si Enel tungkol dito. Kaya, nagsimulang magtiwala ang mga tao kay Conas, ngunit nang makita ang lahat ay patuloy pa ring umaasa sa isang Diyos, na ikinadismaya ni Conas. Sabi niya, walang Diyos na tutulong sa iyo, kaya dapat kang kumilos para protektahan ang sarili mong buhay, na naging dahilan para matakot ang lahat at agad na tumakas mula sa Skypiea. Samantala, si Luffy ay dumating sa kinaroroonan ni Enel, na nagpapasaya kay Nami. Ikaw ang umatake sa kaibigan ko, ba? Diba? Kung ako, ano, tatalunin kita. Walang makakatalo sa akin, dahil ako ay isang Diyos. Kaya agad na sumugod si Luffy kay Enel. Agad siyang nagpakawala ng malakas na kidlat sa kanya. Akala ni Nami natalo si Luffy, Nakakagulat, hindi siya nasaktan. Pagkatapos ay patuloy na gumamit si Enel ng isa pang galaw upang salakayin si Lupi, pero walang epekto sa kanya. Sa sandaling ito, napagtanto ni Nami na si Lupi ay gawa sa goma. na agad na ikinagulat ni Enel dahil ang kanyang kapangyarihan sa kidlat ay ganap na hindi epektibo laban kay Lupi. Kaya, siya ay tinamaan ni Lupi. Labis na nagulat si Enel at nagtanong, "Ano ka? Ako ang gomang tao?" Sa puntong ito, patuloy na inaatake siya ni Lupi. Ngunit agad na gumamit si Enel ng mantra upang madaling makaiwas sa kanyang mga welga. Pagkatapos ay mabilis niyang kinukontra ang mga pag-atake at sinunggaban si Lupi. Nakapagtataka, mabilis na nakatakas si Lupi. Ang pagkakilala sa kahinaan ni Lupi ay ang matutulis na bagay, kaya, ginawa niyang trident ang kanyang staff at patuloy na sinasalakay si Lupi. Kahit na ang kanyang trident ay napakainit, ngunit agad na lumaban si Lupi, sinipa niya ito pababa sa barko nang magpakawala ng sunod-sunod na suntok si Lupi kay Enel, agad itong nahuli at itinapon sa kanya. Nang makitang bumagsak si Lupi, nagpa siya si Enel na i-activate ang barko na may 200 milyong voltahe ng kuryente. Sa sandaling ito, labis na nag-aalala si Nami. Pagkatapos ay tumayo si Lupi at binigay sa kanya ang kanyang straw hat. Kaagad, bumalik siya sa pakikipaglaban kay Enel. Habang lumilipad ang barko ni Enel sa kalangitan, biglang may naglabas na malaking madilim na ulap, Sinimulang takpan ng buong Skypia. lumikha siya ng napakalaking ulap ng bagyong may pagkidlat. Kapag nakakakuha ito ng sapat na enerhiya, bubuo ito ng maraming kidlat upang sirain ang buong isla. Sa takot na hindi maniwala ang mga tao, kaya naglabas siya ng maliit na kuryente sa lungsod para makita ng lahat. Sa sandaling ito ay ipinagpatuloy niya ang pag-atake kay Lupi. Si Lupi ay namamahala sa pag-iwas at pag-counter-attack sa kanya. Gayunpaman, ang kanyang trident ay napakainit kaya hindi siya mahawakan ni Lupi. Bigla siyang may naisip, nag-transform si Lupi sa isang piping ekspresyon, walang kamalay-malay na umiiwas sa mga pag-atake ni Enel, kaya hindi niya ito matamaan. Ngayon ay muling pinalaki ni Lupi ang kanyang ulo at inilabas ang lahat ng hangin sa kanyang katawan. Nang sisingili ni Enel na atakihin si Lupi, paulit-ulit niyang sinuntok ang pader upang lumikha ng rebound force para kontrahin ang pag-atake ni Enel. Nakapagtataka, napatunayang mabisa ang galaw na ito, kaya hindi na siya makaiwas at patuloy na nagpakawala si Lupi ng isa pang napakalakas na suntok na naging sanhi ng agarang pagbagsak ni Enel kaya naghatid si Lupi ng isa pang pangwakas na suntok na nagdulot kay Enel na bumagsak sa dingding naisip ni Nami na si Lupi ang nanalo ngunit hindi pa rin tumitigil ang barko at patuloy na lumilipad pa taas nakapagtataka si Enel ay hindi pa na natatalo siya ay patuloy na tumayo at inaangkin na siya ang makapangyarihang diyos habang ang lahat ng mga tao ay natatakot at tumatakas habang nakikita nila ang barko ni Enel na naglalabas ng maitim na ulap. Ngayon, patuloy siyang inaatake ni Lupi. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nagpainit si Enel ng ginto para pigilan si Lupi, na agad na binalot ang kanyang braso sa isang gintong bola. Sa kabila ng pagsisikap, hindi pa rin mailabas ni Lupi ang kanyang braso, kaya itinapon niya ang gintong bola palabas ng barko upang kalagkarin si Lupi pababa, na nagresulta sa pagkahulog ni Lupi sa barko. Nang makita si Aisal na gustong iligtas si Lupi, agad silang hinampas ni Enel ng isang kidlat. Samantala, nagkamali na rin si Sanji, na pagtantong bihag si Nami sa isang malaking barko, kaya ginising ni Sanji si Yusuf para iligtas siya. Habang nagpa siya si Nami na harapin si Enel, pagkatapos ay gumawa si na Sanji at Yusuf ng isang plano upang makalusot sa barko gamit ang isang lubid. Sa sandaling ito, naghahanda si Enel na salakayin si Nami biglang napansin ni Enel ang dalawang tao na pumapasok sa barko. Agad niyang inatake ng kidlat si Nami. Sa kabutihang palad, nakaiwas siya. Napagtanto ni Nami ang pangangailangang humanap ng paraan para makatakas sa barkong ito. Sa oras na ito, umasok si Sanji sa control room. Sa panig ni Luffy at Aisa, sa kabutihang palad, ligtas pa rin sila, kaya, nagpasya si Luffy na kunin ang gintong bola na ito upang labanan si Enel. Habang pinaglalaroan ni Enel si Nami, iniisip na wala siyang magagawa. Nang haharapin na niya si Nami, buti na lang, napigilan siya ni Yusuf sa oras, kaya, inatake siya ni Enel. Sa sandaling ito, patuloy na pinaglalaroan ni Enel ang dalawa, ngunit napagtanto ni Nami na maaari silang makatakas sa pamamagitan ng paggamit ng waiver, kaya agad na kinuha ni Yusuf ang atensyon ni Enel. Nang makitang baliw ang lalaking ito, hinampas niya si Yusuf sa ulo. Nang maalala iyon, nakuha ni Nami ang waiver. Sa hindi inaasahang pagkakataon, pagkatalikod niya ay nanockout si Yusuf ni Enel, kaya mabilis na tumakbo si Nami para ilayo si Yusuf doon, pero pinigilan ulit siya ni Enel. Sa kabutihang palad, lumitaw si Sanji at namagitan upang pigilan siya, kaya inatake niya si Sanji gamit ang napakalakas na kidlat. Pero dahil doon, nakatakas si Nami at Yusuf. Akala ni Enel ayos na ang lahat sa hindi inaasahang pagkakataon, nagkaroon ng malfunction ang kanyang barko, hindi maipagpatuloy ang paglabas ng maitim na ulap. Napagtanto ni Enel, dahil iyon kay Sanji, kaya galit na galit niyang inayos ang barko. Sa oras na ito, bumalik si Yusuf upang iligtas si Sanji. Agad na binuhat ni Yusuf si Sanji sa kanyang likod at tumalon pababa, dahilan para matakot siya. Buti na lang at may lubid na humila sa kanya pabalik at napadpad siya sa malapit na ulap. Samantala, Inayos na ni Enel ang barko, kaya bahagi pa rin ng kanyang plano ang lahat. Sa panig ni Lupi, hinihila niya ang gintong bola habang hinahanap si Enel. Binuhat niya si Aisa at umakyat sa isang higanteng beanstalk. Sa sandaling makita niya si Robin, ibinato ni Lupi si Aisa sa kanya. Sa sandaling ito, ipinalam sa kanya ni Robin, hinahanap ni Enel ang golden bell sa ibabaw ng beanstalk. Kaya naman, si Lupi ay agad na nagpatuloy sa pagtakbo pataas. Samantala, tumatakbo din ang grupo ni Nami para muling makisama sa lahat. Alam na hinahanap ni Lupi si Enel, nagpa siya si Nami na habulin siya para pigilan si Lupi. Habang sinusubukang tumakas ng lahat ng taga-isla, nagsimulang magpakawala si Enel ng mga kidlat upang sirain ang Skypiea, habang si Lupi ay sinusubukang maabot si Enel. Nang makitang nawasak ang kanyang tribo, naalala ni Wiper ang kwentong ipinasa sa kanilang tribo sa loob ng apat na raang taon. Noon pala ay may isang ekspedisyon na pinamunuan ng isang lalaking nagngangalang nolan na dumating sa islang ito. Noong panahong iyon, ang tribong Shandia ay dumaranas ng isang epidemya na nagdulot ng maraming pagkamatay. Nakita ng grupo ni nolan ang isang may sakit na bata at nagpasya silang humanap ng paraan para may pagamot ito. Samantala, ang mga taga nayon ay naghahanda upang isakripisyo ang isang batang babae sa Diyos dahil naniniwala sila na ang epidemya ay sanhi ng Diyos biglang lumitaw ang isang dambuhalang ahas. Nang kakainin na nito ang dalaga, napapanahong lumitaw si Noland at pinatay ang ahas, na ikinagalit ng lahat dahil naglakas loob si Noland na patayin ang kanilang bathala. Sa sandaling ito, sumugod si Kalgara, ang pinakamalakas na mandirigma ng tribo, upang salakayin siya. Binato niya ng kutsilyo ang dalaga, sinabihan itong magpakamatay. Kaya naman agad na pumagit na si Nolan. Sa hindi inaasahang pagkakataon, lihim siyang sinaksak ni Calgara at nahuli ang mga kasamahan para magbanta. Sa puntong ito, sinaway sila ni Nolan bilang mga bulag na mananampalataya sa Diyos. Kaya sabi niya, kung maililigtas ko ang nayong ito, dapat mong alisin ang ritual na ito ng paghahain. Sa hindi inaasahang pagkakataon, naniwala ang punong nayon at tinanggap ang kanyang kahilingan. Kaya kinabukasan, pumasok si Nolan sa kagubatan upang maghanap ng gamot para sa mga taga nayon. Habang si Calgara ay hindi naniniwala na magagawa niya ito, biglang lumindol. Si Calgara ay tumakbo upang makita at natagpuan si Nolan na nakulong sa isang bangin. Pero umupo lang siya at pinagmasdan si Nolan. Sa puntong ito, hindi sumuko si Nolan sa pagsisikap na makaalis mula sa bangin. Pagsapit ng gabi, malapit na ang oras, kaya nagpa siya ang mga taga na na isakripisyo ang dalaga kasama ang mga kasama ni Nolan. Habang pinuna ni Nolan ang kanilang mga aksyon bilang walang saysay, Biglang sinabi ni Calgara na ang babaeng isinakripisyo ay ang aking anak. Nagulat ito kay Nolan dahil inialay niya ang sarili niyang anak bilang sakripisyo. Sa sandaling ito, dumating ang isa pang ahas, naghahanap ng paghihiganti kay Nolan. Sa pagkilala sa malagim na sitwasyon, sinubukan ni Nolan na hikayatin si Calgara na talagang alam niya kung paano gamutin ang sakit na ito. Nang tangkain sa lakay ng ahas si Nolan, agad itong pinatay ni Calgara. Nagpasya siyang maniwala kay Nolan. Pagsapit ng gabi, lahat ay pinalaya, kaya't ang grupo ni Noland ay nagsimulang gamutin ang lahat ng mga taga-nayon. Ang buklod na ito ang naging dahilan ng kanilang pagiging magkaibigan. Kinabukasan, natuklasan ni na Noland at Calgara ang isang maliit na ahas. Sa puntong ito, pinangunahan ni Calgara ang buong grupo sa lungsod ng ginto. Nagulat ito sa lahat dahil gawa sa ginto ang lahat ng naroon. Pinayagan silang kumuha ng ginto maliban sa golden bell na ito, dahil ang bell na ito ay simbolo ng kapayapaan para sa kanila. Nakapagtataka, kinagiliwan din ng maliit na ahas ang gintong kampana. Sa gabi, patuloy silang nagpipieste ng magkasama. Marami nang natutunan si Nolan mula sa tribo ni Calgara sa oras na ito, ngunit sa kalaunan ay oras na para umalis ang grupo ni Nolan. Sa hindi inaasahang pagkakataon, bago umalis, Pinutol ng grupo ni Nolan ang maraming puno sa kagubatan, na ikinagalit ng buong tribo dahil itinuturing nilang mga ninuno nila ang mga punong iyon. Ngunit nang mapagtanto si Nolan na ang pagputol ng mga punong iyon ay para protektahan ang mga tao ni Calgara, dahil iyon ang sanhi ng epidemya, agad na tumakbo si Calgara upang makita si Nolan para humingi ng tawad dahil hindi niya ito naiintindihan. Sa hindi inaasahan, nang umalis si Nolan, nagpasya siyang iwanan ang lahat ng ginto. Nang mga sandaling iyon, nangako si Kalgara na hihintayin ang pagbabalik ni Noland at patunugin nila ang gintong kampana bilang patunay ng kanilang pagkakaibigan. Sa wakas, bumalik si Nolan sa sarili niyang kaharian, kaya ikinwento niya ang buong paglalakbay sa hari. Nang malaman niya na maraming ginto doon, inutusan ng hari si Nolan na pangunahan siya doon. Sa panig ng tribo ni Kalgara, hinihintay pa rin nila ang pagbabalik ni Nolan. Biglang Nagkaroon ng napakalaking haligi ng tubig na nagangat sa buong Golden City sa kalangitan. Sa oras na bumalik si Nolan, walang natira na nagpagalit sa hari. Sa paniniwalang nilinlang siya ni Nolan, nagpasya siyang patayin si Nolan. Sa puntong ito, naniniwala ang lahat na si Nolan ay isang sinungaling. Gayunpaman, walang nakakaalam na ang Golden City ay itinaas sa Skypiea, at narinig ng lahat ng tao doon ang tunog ng Golden Bell. Sa makatuwid, ang pangakong muling patunugin ng Golden Bell sa pagitan ni Noland at Kalgara ay hindi natupad. Samantala, patuloy na winasak ni Enel ang Skypia, na naging sanhi ng takot sa lahat ng tao. Ang pakay niya pala ngayon ay kunin ang Golden Bell. Habang sinusubukang habulin ni Lupi si Enel, sa wakas, nakita niya ang barko. Gayon Gayunpaman, binasag ni Enel ang tuktok ng beanstalk, na naging sanhi ng patuloy na pagbagsak ni Lupi. Sa kabutihang palad, nakakapit si Lupi sa isang dahon sa tamang oras. Ginamit niya ang robbery nature ng kanyang katawan para tumalbog pabalik. Habang balak niyang ipagpatuloy ang paghabol kay Enel, natagpuan siya ni Nami. Biglang, pareho silang nakakita ng napakalaking itim na bolang ulap. Ito ay lumabas na si Enel ay nag ng kanyang lakas na nagtanim ng takot sa lahat ng mga taong sinusubukang tumakas. Inilabas ni Enel ang bolang ulap, agad na tinatangay ang buong lungsod nasaksihan ang nakakatakot na kapangyarihan ni Enel, ang lahat ng mga mamamayan ay natakot. Mula rito pa ulit-ulit na pinayuhan ni Nami si Lupi na tumakas, ngunit na natiling determinado si Lupi na talunin si Enel at nais na patunugin ang Golden Bell upang matupad ang pangako kay Cricket. Patunayan na si Nolan, ang kanyang ninuno, ay hindi nagsisinungaling. Sa puntong ito, natagpuan ni Enel ang Golden Bell, na labis na ikinatuwa niya. Samantala, nagpatuloy si Lupi, sinusubukang kontrolin ng waiver para habulin si Enel. Gayunpaman, patuloy siyang nabigo sa kanyang mga pagtatangka. Nang makita ang determinasyon ni Lupi, nakaisip si Nami ng isang ideya. Nagpadala siya ng isang dahon na may mensahe sa buong grupo. Bigla nilang napagtanto na wala ng oras. Nakaipon si Enel ng napakalaking electric cloud sphere. Sinadya niyang lipuli ng buong isla sa isang welga, kaya sinimulan ni Zoro na ipatupad ang plano agad siyang sumugod upang putuli ng kalahati ng higanteng beanstalk, ngunit mabilis siyang natalo ni Enel. Napansin ni Yusuf na hindi pa nahuhulog ang beanstalk, kaya sinubukan niya itong barilin. Biglang naalala ng ahas ang pangako nitong protektahan ng Golden City kasama si Calgara, kaya sumugod ito para banggain ang sarili sa beanstalk. Sa puntong ito, nagpa din si Wiper na magbigay ng isang kamay, gamit ang kanyang huling bit ng lakas upang mag ng isang malakas na putok upang maputol ang beanstalk. At kaya, ang napakalaking beanstalk sa wakas ay bumagsak. Pinamunuan ni Nami ang waiver para dalhin si Lupi kung nasaan si Enel. Sa puntong ito, isang pagkakataon lang ang mayroon sila, kaya ganap na pinabilis ni Nami ang waiver patungo sa barko ni Enel. Bigla niyang itinulak ang napakalaking electrical cloud patungo kay Lupi. Agad niyang iniwan si Nami at tumalon sa ulap. Nang akala ni Enel ay tiyak na patay na si Lupi. Hindi niya inaasahan na gagamitin niya ang gintong bola para sipsipin ang kuryente ni Enel. Kaya't nabasag ni Lupi ang electric cloud, na ikinagulat ng lahat ng bumalik ang kalangitan sa natural nitong bughaw. Sa puntong ito, nagpa siya si Lupi na ihatid ang pangwakas na suntok kay Enel, kaya nagpakawala siya ng 200 milyong voltahin ng kuryente, na naging isang napakalaking taong kidlat. Ako ang magpapatunog ng kampana na iyan. Hindi ko hahayaang gawin mo iyon dahil Diyos ako. At agad niyang inatake si Lupi. Ngunit si Lupi, hindi na bigla, ay agad na sinipa si Enel sa mukha. Sa hindi inaasahang pagkakataon ay nasalo siya nito, dahilan para mahulog ito sa ibaba. Gayunpaman, batid na ang lahat ay umaasa pa rin sa kanya upang talunin si Enel, si Lupi ay humawak sa ulap upang muling umakyat. Kaya naman, naghatid si Lupi ng isang malakas na suntok kay Enel, na hindi na siya makalaban at bumagsak sa golden belt. Sa wakas, pagkatapos ng apat na raang taon, tumunog ang golden belt. Agad na sigaw ni Lupi, naririnig niyo ba yon? Ang lungsod ng ginto ay nasa itaas. Ang paghahayag na ito ay nagdulot ng pagtataka sa lahat, dahil totoo nga ang alamat ng Golden Bell. Maging ang ahas ay lumuha sa paggunita kay Noland at Calgara. Sa sandaling ito, tuwang-tuwa si Cricket dahil napatunayan nilang hindi nagsisinungaling ang kanyang mga ninuno. Salamat Strawhat para sa lahat. Sa wakas, natapos na ang labanan at ang lahat ng tao ay nagalak, bumalik sa isla. Pagsapit ng gabi, nakapagpahinga na ang grupo ni Lupi, ngunit buhay pa rin si Enel at ang layunin niya ay sumulong patungo sa ferry Birth on the moon. Samantala, ang lahat ay nagdiwang ng piging na may malaking kagalakan. Kinaumagahan, sa kanilang paggising, ang grupo ni Lupi ay pumasok sa tiyan ng ahas upang kunin ang ginto, na ikinatuwa nila dahil naging matagumpay ang kanilang paglalakbay. Samantala, si Robin ay nagpunta upang siyasatin ang pound leaf na bato sa ilalim ng kampana, na nagsiwalat sa lokasyon ng sinaunang sandata ni Poseidon. Biglang nalaman ni Robin na narito rin ang haring pirata, na si Goldie Roger, na labis na ikinagulat niya. Sa sandaling ito, hindi alam ng lahat kung paano magpasalamat sa grupo ni Luffy, kaya napagpasyahan nilang kunin ang napakalaking gintong haligi at iregalo sa buong crew. Sa panig ni Luffy, marami silang ninakaw na ginto sa tiyan ng ahas. Habang naghahanda silang tumakas, napansin nilang maraming tao ang papalapit sa pag-aakalang dumating sila para hulihin ang buong grupo, kaya naman niyakap ng buong grupo ang ginto at tumakas, ngunit lingid sa kaalaman, ang lahat ng mga taga na ay gustong bigyan sila ng ginto bilang regalo. Maraming salamat sa panonood. sana nag-enjoy ka sa anime na ito. Mag-subscribe at pindutin ang notification bell upang updated ka lagi sa mga bagong video na ma upload namin, at para makatutok sa higit pang Tagalog anime recap, magkita tayo sa susunod.